따기 못합다 타이바 이것이다. 따다기 비샤기야 따르게 타이바 비샤시나 카지는 walpa. Tamo mo may ang pilupaduda. Tamo na imondo. Ato mo na tayong biuba. Data. Ibu mo na ba salga? Isuigil mo na hari ba? Kaya tabi habi na nagkakaibon to ba hayo? Mali ikalay ba? Napin masapi pelaw ba ni? Nang nanapin na kaya talaga hay matanda na kumati ba? Nabugi tamoy na piyende. 낭지 빌랑 먹품다. 분명만 나 삼막한 오야매. 나 보고는 나지 삼막한 해보지 까나노. 딸의 힘을 땡기 마사니 봐. 마탄다 뽑아. 삼막한도 오이보 칼로래. 아두고 낭디. 뭉바이. 액팅 떠다가 강봉는 또 보이라며. 뭐 아두네 뭐.